Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa ala ashrafil anbiya wal musalin, sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma baad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayon ay dadako tayo mga kapatid sa karugtong pa rin ng ating talakayin kaugnay sa mga batas ng pag-asawa At ngayon ay dadako tayo ngayon sa mga karapatan ng mag-asawa Mga karapatan ng mag-asawa Kapag ka, naging ganap ang kasal, so dito papasok ang mga karapatan ng lalaki at ang babae. So, unang tatalakay natin ngayon ay ang karapatan ng babae. Isa sa uh, karapatan ng babae sa kanyang asawa ay kagaya halimbawa sa kayamanan, katulad ng duri. Yung gastusin niya pang araw-araw. At uh, maliban pa doon sa mga kayamanan ay ang pagiging makatarungan niya sa kanila ang magandang pagkikitungo niya sa kanyang asawa. At bilang pagdidetali dito, una, yung duri. Ito ay isang karapat, isa ang karapatan ng babae sa kanyang asawa, yung duri kapag hiniling niya. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, Wa atun ni sa salukatihin na nihla, ibigay ninyo sa mga babae na gusto niyong pakasalan ang kanilang mga duri. So, pangalawa na karapatan ng babae sa kanyang asawa ay ang gastusin niya pang araw-araw, ang pagkain niya pang araw-araw, ang kanyang damit, ang kanyang tirahan. At obligado sa lalaki na maibigay niya ito sa babae. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Walwalidatu yurda na awladahun awlada na hawlayni kamilayni liman arada ay marba Ang mga ina ng mga bata na sila nagpapadidi sa kanilang mga anak o nagpapasuso sa kanilang anak, <coughs> kung kukumplituhin nila, ang pagpapadidi, ibig sabihin yung babae kapag kukumplituhin niya ang pagpapasuso sa kanyang anak sa loob ng dalawang taon, kung gusto niya nang kumplituhin, wa'alal mauludi lahuris kuhun na wakiswatuhun na Kaya ang dapat naman sa lalaki, ay bigyan niya ng tustos, panustos, gastusin ang kanyang asawang babae dahil sa pagpapadidi niya sa kanyang anak at damit niya na ayon sa mga nakasanayan. Ah, dog naman yung sobra-sobra yung healing na paki-pakiinananap yung lalaki. Yung tamang-tama lang na uh, tanggap naman ng komunidad. Uh, ang sabi pa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ar-rijalu na 'ala nisa bima faddala ba'dahum 'ala ba'd, wa bima anfaqu min amwalihim." Ang mga lalaki ang silang tagapangasiwa tagapangalaga sa mga uh, babae na binigyan sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng pagpaparangal. Ang bawat isa sa kanila mas uh, may mataas na karangalan ang mga kalalakihan dahil sa paggasta nila, paggugol nila ng kanilang pera gastusin sa mga kababaihan bilang gastusin pang-araw-araw at dori. At isa pa sa hadis ng propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, isang babae ang nagtanong na naisalaysin Hakim bin Muawiya al-Qushayri an abihi radiyallahu anhu, qala: Kultu ya Rasulullah, sinabi ko ya Rasulullah, "Ma zawja?" Ano bang ba karapatan ng babae? So sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Walahunna alaykum." O sabi niya, "Antu tu'imahha idha tu'imta." Ang pakainin mo siya kapag kakain ka. Hindi mo ikaw lang ang kakain. "Wa taktuhuha idha At paka, at damitan mo siya, bigyan mo siya ng damit kapag ganun din magdadamit ka. Karapatan sa iyo ng asawa mo 'yun. At ayon sa khutbah ng propeta sallallahu alaihi wasallam, Ayon sa hadith ni Jabir, nung ang propeta sallallahu alaihi wasallam siya ay nagkaroon ng khutbah, sabi niya, "Walahun na alaykum riskuhun na bil ma'ruf." Sabi niya, "May karapatan sa inyo ang inyong mga sawa mula sa araw-araw uh, na kanilang pagkain at kanilang mga damit na naayon lamang sa kung ano'y nakasanayan doon sa lugar na hindi naman masyadong sumusobra-sobra yung kanyang hinihingi. Pangatlo na karapatan ng babae sa kanyang asawa ay ang pagkikipagtalik. Alam nga naman hindi mo na ibibigay yung pagkikipagtalik sa iyong asawa. Hindi lang ikaw may karapatan na magkipagtalik, pati ang babae may karapatan siya na magkipagtalik sa iyo. At sabi ng, upang, may, upang, upang maiwasan din ng babae na maghanap ng iba at mafit kasi nak, nakakailangan din niya, kaya nga nag-asawa dahil doon. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَإِذَا تَطَهَرْنَا فَأَتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ Kapag sila ay dalisay na, wala na silang regla, so Pumunta na kayo sa inyong mga asawa at magipagtalik na kayo sa kanila. Kagaya ng uh, isin, inuuto sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala na pwede na ito sa inyo. Sabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, Nisa'ukum harthun lakum an nasyitum. Ang inyong mga asawa ay inyong taniman at pumunta kayo sa inyong taniman ano mang nais o ano mang style ang inyong gawin iwasan lang ninyo na makipagtalik na ang inyong gagalawin ang kanyang puwit-puwitan so haram po yun o kaya ay magtatalik kayo na siya ay may regla haram po yun kinakailangan wala pong ganun at hindi lang yun alam nyo ba na iba'y kipagtalik na yan ay merong kang, ka merong kang gantimpala sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam wa fi budu'i ahadikum sadaka ang pagkikipagtalik ng isa sa inyo sa kaniyang asawa ay kasadaka may ganting pala ka. Biruin mo may ganting pala. ikong e kung ilagay mo ito sa masama, haram. ikong e sa mabuti, siyempre may gantimpala pala ka. Pangapat na karapatan ng babae sa kanyang asawa, ang pakitunguhan siya ng mabuti. Wa'ashiruhun na bil maruf. natin ang ating mga asawa ng malumanay, may mahinahon, ah, ng mabuting pagkikitungo. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi. Ang pinakamainam sa inyo ay siyang pinakamainam kung maganda siyang makitungo sa kanyang asawa at pamilya. Panglima, al-adl bayna nisa'ihi bil mabiti wan nafaqah, ang iyong pagiging makatarungan sa pagitan ng iyong mga asawa sa pagtulog at sa pagbibigay ng gastusin. Kaya nga sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِنْ خِبْتُمْ أَلَّا تَعَدِلُوا Kapag ka natatakot kayo na hindi kayo magiging makatarungan, kung mag-asawa kayo ng higit sa isa, ay isa na labang ang inyong pakasalan. So, ano naman ang karapatan ng lalaki sa kanyang asawa? So, kung ang babae may karapatan, ano naman ang karapatan ng lalaki sa kanyang asawa? Ang karapatan ng lalaki sa kanyang asawa ay napakalaki. Ha? Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, لِرِجَالِ Ang mga kalalakihan ay mas mataas ang antas nila o ng kanilang karapatan sa kanilang mga asawa. Sinabi nga ng Propeta sallallahu alayhi wa sallam, لَوْ كُنْتُ أَمِرًا أَحَدًا أَنْ يَسْجُدَ لِأَحَدٍ لَأَمَرْتُ الْمَرْأَةَ أَنْ تَسْجُدَ So kung pwede lang ako mag-utos sabi niya na isang nila lang na magpatira pa, ha? yuyuko sa kanyang kapwa, uutusan ko ang babae na magpatira pa sa kaniyang asawa. So, ibig sabihin, napakabigat ng karapatan ng uh, lalaki sa kaniyang asawa kasi biruin mo. Kung makapag-asawa na si sister, mas obligado po ang pagsunod mo kaysa sa mag asawa mo o dapat sumunod ka sa asawa mo kaysa sa magulang mo. Kung nagkaroon ng, alibaw, inutosan ka ng asawa mo at inutosan ka ng magulang mo, mas uunahin mo ang utos ng iyong asawa hanggat hindi ito labag sa batas ng Islam. At ilan sa mga karapatan ng lalaki sa kanyang asawang babae ay pangalagaan ng babae ang sikreto ng kanyang asawa. Kung may sikreto yung lalaki o mayroon siyang kayamanan sa bahay o mayroon siyang sikreto na ikaw lang ang nakakaalam, huwag mong, ano yun, huwag mong isiwalat. Uh, nakakalungkot yung iba na kapag naghiwalay sila ng kanyang asawa, pinapahiya niya ang kanyang asawa at uh, inilalantad na niya ang kanyang mga sikreto. So napakalaking kasalanan po yun. Bagkus sa kabilang yun, sa may kalalagyan ng pinakamatinding lagayan, uh, tahanan sa impyerno. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَصَالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَفِذَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا silang mga mananampalatayang mga babae na matutuwid na mga babae na pinangangalagaan nila ang kanilang mga asawa kung wala sila, ang kanyang sekreto, ang kanyang kayamanan, katulad ng uh, uh, gabay, pangangalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, nakarapatan ng lalaki sa iyo, sister, ay wujo mo taatihi fil ma'ruf. obligado sa iyo na sundin siya kung hindi labag ang kanyang ipag-uutos. Arijalo kawa mo na alan niya, sabi ng Allah, ang mga lalakihan ng tagapangalaga at tagapangasiwa sa mga babae. Pangatlo, kinakailangan mong isuko ang iyong sarili. Kapag ka gusto ka ng kasawa mo na magkipagtalik sa iyo, huwag kang tumanggi kung wala kang mabigat na dahilan. Kaya mo naman, wala kang mabigat na dahilan, wala kang sakit, huwag kang tumanggi. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, idada ang rajul imra'atahu ila firashihi fa abad. an taji fa bata ghadban 'alayha la'anatha al mala'ikatu hatta tusbih kapag ka ka ng asawa mo na makipagtalik sa iyo at bagkus ka na pumunta sa kanya at natulog siya na galit so isusumpa ka ng mga anghel hanggang kinabukasan isusumpa ka ng anghel gusto mo isumpa ka ng anghel karapatan ng asawa sa iyo na ibigay mo yun sa kanya kung wala ka namang sakit at wala ka namang regla Pangapat, al-muhafadatu ala baytihi wa malihi wa uladihi wa tarbiyatihim. Ang pangalagaan mo yung kayamanin niya, ha? ang kanyang bahay, ang kanyang mga anak, at dapat mong uh, turuan ng magandang asal at uh, sa relisyong Islam ang kanyang mga anak. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa mas'ulun an lahat kayo ay may uh, at at itatanong sa inyo ang kinasasakupan niyo na yan kung hindi niyo na isa katuparan ang mga dapat na ipinagkatiwala sa inyo. Ganon din ang babae. Walmar at urai at Ang babae ay uh, siyang tagapangalaga, tagapangasiwa sa loob ng bahay ng kanyang asawa. Wahiya mas ulat Tatanungin siya sa kabilang buhay kung hindi niya tinupad ang mga ipinagkatiwala sa kanya. Uh, panglima, al-mu'asar tubil ma'ruf wa husnil khuluk wa kafil ada'anhu karapatan ng asawa, asawa mo sa iyo ay ang pakitunguhan mo rin ang asawa, ang asawa mo ng mabuti, pakitaan mo ng magandang ugali, wag mo siyang uh, sasaktan ng anumang mga salita mula sa mga gawain at salita. Bawal po yun. Sabi nga ng Pro propeta sallallahu alaihi wasallam, la tu'di imra'atun zawjaha fid dunya illa qalat zawjatuhu min hindi pwedeng saktan ng babae ng kanyang asawa na anumang mga pananakit na hindi kaaya-aya dito sa mundo maliban ang sasabihin ng kanyang asawa mula sa mga huril ayn sa kabilang buhay la tu'dhihi qatalakilla wag mo siyang saktan patayin ka nawa isumpa ka nawa ng Allah fa inna ma huwa dakhilun ka ilayna dahil siya ay bisita mo lamang at baka mamaya ay ihiwalay kanya ihiwalay kanya sa amin huh? so yan ang uh, dalil na talagang pakitunguhan mo ng mabuti at pagitaan mo ng magandang pagugali ang iyong asawa may mga karapatan na uh, magkasama dito ang lalaki at ang ang babae yung pagtatalik so pareho sila na may karapatan sa bawat isa Ganon uh, ganun din yung pagkikitungo ng mabuti karapatan nila bawat isa yun. Ang, saktan ang pag-iwas na masaktan ng bawat isa, karapatan ng bawat isa yun. So, ito ang mga karapatan ng bawat isa mga, mga kapatid, sa lalaki at sa babae, kaya ang pinakamainam sa atin, khairukum, khairukum li ahlihi, ang pinakamainam sa inyo, sa lalaki man o sa babae, ay ang pinakamainam sa loob ng kanyang bahay, sa loob ng kanyang pamilya. والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته